Good afternoon. Good afternoon, sir. Okay, let's start. Good afternoon, sir. So, ang nandito pa lang ay 1, 2, 3, 4, 5, 7, 8. 8. Okay. Bulgarinas. Anglas. Pimentelia. Present po. Mendoza. Amores. Garcia. Eriles. Gordel. Present po. And Marco. I will be sharing my screen now. Sige po, sir. Oo, huwag kang mag-alala. Ayos lang ba kayo? Okay lang naman po. Ayos lang naman po, sir. Basta ang ulan, no? Okay, let's talk about module number 2. Wait lang, may pumapasok. Ella. Alaban. Ano kayang uri ng relo meron dito mga bata nito? Walang napasok. Okay. Naririnig niyo ako? Yes, sir. Yes, sir. Yes, sir. Opo, sir. Nakikita ang screen? Opo, sir. Apo. Okay. So, welcome to module number 2. This is Introduction to Technology Research. We're going to finish module 2 ngayon, and you need to submit module 2 output next week. Okay. Our intended learning outcomes includes the following. Pakibasa nga po. Pakibasa. Pakibasa, please. Be proactive nga. Be proactive pag nasa klase. Who are you? Gardula po. Gordula. Sige, basa. I am expected to explore the meaning of technology research, review researches conducted in the past, and be able to analyze its purpose and classifications, and demonstrate in-depth knowledge, understanding of the classification and characteristics of computational research. Okay. Let's proceed to overview. Wait lang. Okay, technology research takes a different starting point. It's a different one. The word technology stems from the Greek word techne, ibig sabihin, art or the skill. Technology may be defined as the study, the mastery, and utilization of manufacturing methods and industrial arts. The one that you are into, the one that you're enrolled to, is what we call technology research. So objects manufactured by human beings objects manufactured by human beings will be called artifacts. So as we go along with module 2, pag sinabing artifacts, we're talking about invention and technology. Okay. The technology researcher tries to create artifacts which are better than those which already exist. Kaya tayo gumagawa ng mga makabagong artifacts because we are believing that what we are doing is better. Hindi naman tayo gagawa ng technology research o ng isang research na hindi para sa ikabubuti ng kung anong existing problem. It should be much more quicker, more useful, or more dependable. So on this basis, we define technology and technology research like this. Technology is the knowledge of artifacts emphasizing their manufacturing. So minsan, we start from scratch with nothing because ikaw ang nag-invento.
o ikaw ang nag-conceptualize, pwede rin namang it's an improvement from something that is already existing. So technology research is research for the purpose of producing new and better artifacts. Pahuliin ko kasi. Okay. So the technology researcher seeks principles and ideas for manufacturing of new and better artifacts, kagaya na sinabi ko kanina, which maybe it could be materials, o kaya isang bagay na manumano sa iyong paligid na gustong i-automate, o kaya medicine katulad ng gamot sa cancer, gamot sa AIDS, or vaccine sa COVID, all production methods or computer programs in your case, etc. Ang basic question natin is how to produce a new and improved artifact. Let's go with the topic itself, the method for technology research. So the technology researcher is concerned about how to make new artifacts or improve existing artifacts. A new robot, pwede kasing kung wala kang maisip na bagong konsepto, ang gawin mo na lang ay mag-browse sa internet ng existing research na pwede mong i-improve. You look into the recommendations dun sa papel so that sinetest sila sa inyo. Yung mga bagong pasok, may ako i-check ang attendance. Okay, going back. It could be a new robot, new algorithm for a computer program, a new construction method for a bridge, kung paano siya ginagawa, bagong gamot, or new treatment for patients, and etc. Sa madaling sabi, when we talk about technology research, you are innovating, you are making an intervention into something to make it more easier, to make it more quicker, to make it more appealing, mas maayos, mas mabuti. No? Lahat ng nakikita natin sa mga paligid na product ng technology research ay counted. Katulad ng mga electric fan, ng mga ilaw, ng kuryente, ng television, ng wifi, ng internet. Kahit actually pag pumasok ka sa classroom, yung simpleng blackboard is considered as technology. Dahil ni-utilize siya. Okay, so the motivation is a need. Ang motivation ng isang technology researcher na katulad ninyo ay ang pangangailangan sa makabagong invention or artifact or technology or a need to improve an existing artifact. The researcher starts out by collecting requirements to the artifact. That's the first step. Pagdating natin sa chapter 1 ng ating thesis or ng ating manuscript, ang laman niyan ay objectives. One of the first objective is to identify the material requirements. Identify the material requirements needed for the development of the device or of the program that you are proposing. Ang ating material requirement ay nahahati sa iba't ibang mga bahagi. Meron tayong tinatawag na knowledge requirements, meron tayong tinatawag na software requirements, at meron tayong tinatawag na hardware requirements. Pag sinabi nating before yun, nagpe-present ka, pakitanggal yung presentation. For you. Stop presenting. Ayan, wala sa taas. Click mo yung kulay blue. For you. Kulay blue, nakita mo sa screen mo, you're presenting to everyone. Stop presenting. Yan. Nakikita niyo screen ko? Yes po. Okay, good. Yan, nawala na sinasabi ko. Yan, it starts with the requirement. May tatlong uri tayo ng requirement. We have the knowledge, the hardware, and the software. Pag sinabi natin knowledge requirement, ito yung mga kailangan nating malaman sa ating isipan, ang mga foundation, mga theories na dapat alam natin bago tayo makapagtuloy dun sa
sa project study natin o sa gagawin nating program mo yan o kung ano. Kung wala ka kasing knowledge requirements sa Java or sa C++ or sa Arduino or sa IoT, edi mahirapan ka. Those were knowledge requirements. Pag sinabi nating software requirements, ito naman yung mga pangangailangang ay nako. Walang abala sa Google Meet. So, pag sinabi nating software requirements, let's say magto-drawing ka, lagi nyo maririnig pagdating nyo sa methodology yung fritzing, may fritzing application, may ECEDA, may Photoshop. Yung pag ginagamit, pagdo-drawing ng schematic diagram, paano yung connection sa breadboard, yan. Yun yung mga software requirements. Minsan web-based yan, minsan kailangan mong i-download. Those were the software requirements. Like Python is a programming language, platform na kailangan mong gamitin. Those were software requirements. Pag sinabi naman natin hardware requirements, ito naman yung mga physical na nahahawakang mga bahagi. Halimbawa ay mag-create ka ng isang invention na gawa sa bakal. So, kailangan mo bumili ng particular na uri ng bakal, particular na uri ng shafting, so on and so forth. So, for example, the artifact is required to tolerate a certain pressure, yield more dependable analysis results, or manage a complex problem within a certain time limit, where we are actually proposing artifact to make life easier. Let's start with hypothesis. Pagkaman nabanggit ko na nung nakaraan, pagdating sa technology research or developmental research, katulad ng gagawin ninyo, walang hypothesis. But ang context kasi nung kinuha kong references dito sa module 2 ay abroad. So, let's just daanan natin yung hypothesis, predictions, and evaluations. So, pag na-collect mo na ang mga requirements, nakuha mo na, meron ka ng sapat na knowledge requirement. Minsan kung wala kang sapat na knowledge requirement, pwede kang magtanong sa experts. Kasi kung wala ka talagang alam sa programming, wala tayong magagawa. Ano, kundi ang magtanong at magpaturo para matuto ka. Yung iba nagpapagawa, violation ba yun? Somehow, kung hindi mo sasabihin naman sa research prof at sa panel, hindi naman nila ma-discover. Pero parang kalokohan na nag-aaral ka ng kurso mo, pero wala kang natututunan. You need to acquire those knowledge requirements. It just so happen na ang inyong mga major courses ay ngayon pa lang tinitake. And I am praying na natututo kayo at matututo ng marami sa inyong mga professors sa major subject. So when you gather the hardware, the software, and the knowledge requirement, it has been collected, then ang magsisimula na ang tinatawag nating manufacture. The researcher starts to make the artifact which is supposed to satisfy the requirements. Siyempre, we set requirements because kaya ka nag-propose ng artifact dahil merong imposing problem. And we are looking forward na habang ginagawa mo yung artifact from level 1, level 2, level 3, hanggang matapos mo siya, at makarating ka sa dulo, nang satisfy niya sana yung requirements o yung problem na ina-address mo. Okay? So despite the fact that nobody has done this before, the researcher assumes that it is feasible. Merong mga artifact na pinropose mo at ikaw lang talaga ang nakaisip. So ikaw ang inventor. Ikaw ang may-ari ng royalty. But for hypothesis or for prediction, you assume na ito ay posible. No? Kahit sa mata ng iba ay hindi posible, huwag kang mag-propose ng bagay na sa palagay mo ay hindi logical at hindi ma-attain pagdating sa dulo. The important question is how to go about it in practice. So this phase is the innovative one in which the researcher makes use of his or her creativity and technical insight. May mga bagay talaga na hindi kayang i-explain ng isang tao, especially kung hindi naman siya bihasa sa technical side na yan. Kaya pag nagde-defense ang computer-related na estudyante o computer-related na research, ang ating panel ay composed of various expertise. So, meron tayong expert sa anong tawag dito? Sa structure, may expert tayo sa grammar, may expert tayo sa technical. Minsan, kung halimbawa ang advisor ninyo ay ako, since ako ay hindi naman computer major na tao, so, lihis siya sa technicalities pagdating sa akin. Nagdadagdag tayo ng technical advisor. So, we add technical advisor para mai-advise kayo ng maayos. Pag may problema sa technical,
ang laging pupuntahan ay si technical advisor. Pag may problema sa overall conduct, ang pinupuntahan ay si research advisor. But the authority over you as a researcher palagi, ang pinaka main authority is the research advisor. No? So when the artifact is ready, the researcher has to show that it actually fulfills the post requirement. Natapos na siya. Kailangan maipakita mo na gumagana siya. Halimbawa, gumawa ka ng game application for TLE. Kailangan mong maipakita sa amin as panel members na gumagana siya. I-connect mo sa TV, ipapakita mo kung paano nilalaro, kung paano natututo, paano nag-grade ang bata. Tapos, after mong makita na functional siya, ang kasunod doon na proseso ay yung next na discuss natin, which is the evaluation. So, first and foremost, after manufacturing, make sure it satisfies the potential need in which it is placed. Now, so the overall hypothesis of the technology researcher is the artifact satisfies the need. That is an affirmative hypothesis. In order to evaluate the overall hypothesis, the researcher has to formulate some hypothesis about the properties of the artifact. Let's say, for example, H1, alternative hypothesis, artifact A is user-friendly. Isa lang yan. Ito kasing mga hypothesis na ito ay inilalatag sa questionnaire or sa evaluation tool para wala mang physical na hypothesis na makikita sa loob ng manuscript pero nakalatag ito sa loob ng questionnaire na kailangang checkan at graduhan ng mga experts ng 4, 3, 2, 1 kung user-friendly ba siya, economical ba siya, nag-function ba siya according to parameters, nagagamit ba ng bata. Yan. So, however, neither such hypothesis can be tested straight away. Hindi direktang matitest siya agad. Therefore, the researcher uses predictions which are statements about the artifact's behavior under certain circumstances. Pagdating nyo sa questionnaire or sa survey instrument, talagang ika-craft nyo rin talaga siya base sa context ng inyong pinag-aaralan. Ang sineset lang natin na standards ay yung parameters like, halimbawa, sa computer technology, we follow adaptability, cost effectiveness, originality, and functionality. Yun lang yung 4. So, pwedeng naka-flat siya. Ito yung mismong parameters na susukatin sa lahat ng ginawa ninyong program. Pero pagdating sa statements, kasi halimbawa, originality, dapat meron kang 5 statements. So, yun ay crafted, kayo mismo ang gagawa na naka-contextualize sa inyong mismong study. So, therefore, the researcher uses predictions, which are statements about the artifact's behavior under certain circumstances. Naiintindihan? Naiintindihan? May kausap pa ba ako dito? Hello? Hello po. Opo, yes. Naiintindihan? Inform ko lang kayo na recorded po tayo. Ha? Pag may tanong po, magsalita lang po. Ha? Sige po. Yes po. Okay. Wait lang. Okay, let's go with the next. Predictions may be derived from the need. The predictions derive from the need. Nagagaling siya sa need. And from the post requirements. It is essential to formulate the predictions in such a way that they are falsifiable. Ibig sabihin, specific, direct to the point. Example, let's go with this example. Prediction 1. Prediction 1. Artifact A can be used after a short training time. Prediction 2. Artifact A can print 5,000 words on paper during 1 minute. P1, you look at P1, it cannot be falsified straight away. Hindi agad-agad. Bakit? Because one first needs an agreement of what is a short training time. We cannot identify. It is so general, hindi siya specific. Anong ibig sabihin ng short training time? So, hindi mo siya mapafalsify at ma-check or ma-evaluate at that very moment kung acceptable or hindi yung ginawa mo because of general terms. However, on the other hand, it is much simpler to find out if P2 is false. Look at P2. Artifact A can print 5,000 words on paper during 1 minute. 1 minute is specific, 5,000 word is specific. So, given a minute at hindi nakaproduce ng 5,000 word yung artifact,
ibig sabihin, hindi niya kayang gawin. So, mas madaling i-falsify si P2 kaysa sa P1. So, when you are making your questionnaire, all the statements should be falsifiable. All statements should be specific. Yung quantifiable, yung pwede mong masukat. Predictions form the starting point of evaluation. For the researcher, evaluation may be just as challenging as the manufacturing of the artifact. That's very true. Kasi ang ating mga program, actually, merong mga computer technology students na gumraduate na ang pinursu ay program. One of my advisee ay gumawa ng science application ng periodic table for high school. Mahirap mahirap dun ay una, wala naman silang expertise sa science, but they pursue it at pinayagan naman. So no problem. So dahil wala silang expertise sa science, that's a knowledge requirement. Kailangan mong mag-gather ng information from the experts in the field of sciences, especially in chemistry. Tapos, program. So that's their forte. Marunong mag-program, tumatalon-talon ng mga elements, may explanation, may quizzes, nira-randomize ng question, so on and so forth. So nagawa na. After nun is the evaluation. You go to the experts, you go to the field, you go to the teachers, you go to the students. Pakitest nga po kung gumagana. Naglalag ba? Kailangan ba ng internet? Bakit parang kulang na period dito? Parang masama ang grammar ng pagkakagawa dito sa statement na ito. So, those things, after evaluation, hindi doon natatapos. Pagkatapos ng evaluation, babalik ka, ayusin mo. Evaluation ulit. After evaluation, balik ka ulit, ayusin mo hanggang sa ma-refine. And our goal, bago makarating sa final defense, dapat planchado at malinis at maayos ang program na iyong ginawa. Technology research does not always produce artifacts that are complete, regarded from a user's point of view. Minsan, ang ating research ay phase 1 lang. So, in my research, let's say, for example, ito lang po yung gagawin namin. Yung kasunod, ilalagay na lang namin sa recommendation para yung kasunod ng mga researchers, sa kasunod na batch, sila na lang ang gumawa. Kasi meron talagang hindi kaya ng panahon, hindi kaya ng oras. No? So, in thinking of your research topic, make sure, inuulit ko ha, lagi kong sinasabi, make sure na kayang tapusin in a span of 1 year. Oh, maswerte nga kayo meron kayong 1 taon. Kasi yung lumang BTTE ay meron lamang 1 semester to finish their research. Kayo ay merong 1 taon. So make sure na attainable in a year ang inyong mga research. Huwag din mag-propose ng research na mangangailangan ng maraming pera. Kasi kayo din ang mahihirapan pagdating sa gastusan. Okay? It is common to make so-called functional prototype. Kung phase 1, phase 2 yan, okay lang. Kung ito pa lang, basta functional. No? That's the end goal. Minsan, maraming mga research, kahit ngayon, na pagharap sa panel, nagpa-function. Okay, di okay kay panel, walang problema. Pero after ng defense, hindi na nagpa-function. 1 point, wala namang problema kasi nag-function sa harap ng panel, it's okay, papasa ka. Pero sayang kasi yung research, no? Sayang. Sana nagagamit talaga at na-apply talaga sa industry. So if the prototype looks promising, it can later on be elaborated to a complete saleable product. Kung promising ang product, nilalaban namin yan sa lukban. Nilalaban din sa mga conferences. Pwede rin niyang i-present international. Pwede kang dalhin sa iba't ibang mga bansa at sa iba't ibang mga conferences, national and international. Pero ngayon, ang setup ng mga conferences sa research ay online or webinar. Tapos, it should also be communicated sa pamamagitan ng publication. Such finalization is typically done by other people than researchers. Ito po, tatandaan nyo rin na kung sino ang advisor ninyo, they are considered as co-author of your paper. So kung advisor mo si Sir Jess, ako ay meron ding karapatan sa papel mo. Hati tayo for the recognition. Kung makarating man yan sa kung saang lugar, kayong dalawa ang magre-represent ng papel na ito. Kung kayo dalawa sa grupo plus the advisor, edi 3 kayo. Okay? Kung gusto nyo kayo lang, ay wala kayong advisor, hindi naman pwede walang advisor.
Okay. Technology research is an iterative process. Nabanggit ko na ito kanina kasi paulit-ulit, pabalik-balik. Pagkatapos ng evaluation, babalik siya. Kung maganda ang result ng evaluation, if the new artifact is useful or that it is better than its predecessor, edi wala tayong problema. No? Pero, if the evaluation results is diverge, the researcher has to adjust. You need to adjust the requirements. Ay, hindi pala pwede. Ay, hindi pala kaya. Katulad nitong nakaraan na research, they are utilizing IoT or Internet of Things. No? Ginagamit nila ay Python 3 programming language. Meron akong 7 advisee dun sa mga computer technology na students. So kahit hindi ako computer expert, because of my advices, naging acquainted ako sa iba't ibang mga terms at sa iba't ibang mga bagay na ginagamit. Na kailangan mo i-convert ang analog signal into digital signal. Paano ka magkakaroon ng signal? Kailangan mo ng sensor, kailangan niyan dumaan sa isang bagay bago siya makita sa LCD or sa LED, so on and so forth. So pag hindi maayos, yung isang advice ko, hindi sapat ang IoT kasi nagbabag daw, nagka-crash. So magdadagdag ng Arduino Nano. So nagdagdag siya ng Arduino Nano. So nag-utilize siya ng dalawang technology na single research. It depends on the situation. Kaya mahalaga ang mga kapartner natin na technical advisor. So technology research is iterative process. The figure. Anong nakikita sa figure? Pag nagtanong, huwag magpakiramdaman. Sagot agad. Kung lahat sumasagot, walang problema. Okay lang naman yan. Ano nakikita sa picture? Wala po, Sagot? sir. Ha? Wala po ako sa makita. Sino Blanco ka? po. Bertula, sir. Ha? Bertula po. Sir, nawawala yata yung share screen. Gawa po yung iba na share ng screen din. Nawawala po yun. Oh, Opo, my. Ba't kasi nag-share screen? Ayan o, may naka-share screen na. Yan, wala na. Pag napan-share, sir, nawawala. Okay. Pero naiintindihan niyo naman yung sinasabi ko. Opo naman, sir. Okay. Opo. Well, ako na nag-share screen ngayon, tama? Opo. Okay. Opo, Pag opo. nagtanong, huwag magpakaramdaman kung sino sasagot na didelay ang ating usapan. Okay. Ano nakikita sa screen? Sir, wala po. Wala po, Bakit? sir. Blanco po. Alam ko po, sir. Your screen is still visible to others. Click to cancel your presentation. Sige, mag-stop sharing muna ako, ha? Wala mag-share screen na iba, ha? At least alam natin ang loophole ni ano. Ngayon lang to habang tayo nag-record. Nakikita niyo na screen ko. Yes, sir. Yes po. Oh, may Opo. nakikita ng picture. Opo, Opo, wala wait, sir. Okay, Opo. ano Okay na po. Nakikita na po. Ang nakikita sa picture. May Problem analysis. Problem analysis, Yeah. innovation, evaluation. Argumentation. Yan, okay. Mas mabuti yan nagsasabay-sabay kaysa wala nagsasalita. Para kung mag-isa dito. Pansin niyo yung artifact. Letter E, artifact. Kasi ito ay Opo. ipin-range screen ko mula sa website, nilipat ko dito. Pag artifact, it's a British English. Pakimute na ng yung mga hindi makarinig ay i-upload ko na lang yung recording. Artifact is a British English. So, pagka yung English natin sa Pilipinas, sa US, that's RTPI. So, we have problem analysis, which is, what is the potential need? I-analyze mo ang problema. Siyempre, dapat may problema ka. Yun yung first step natin. Ano ang problema? Ano ang potential need? Ano ang pangangailangan? Then after you analyze the problem, you need to innovate. This is the way or the start of your manufacturing. Paano ko siya gagawin?
Minsan, mahirap talaga siya mag-isa. Since nasa undergrad level kayo, or nasa baccalaureate program, nagpa-partner tayo. Pero pagdating sa master's at sa PhD, mag-iisa yan, solo. If you're going to track at magiging talaga kayong teacher, it is good na sana pagdating nyo ng master's, you take MSIT or Master of Science in Information Technology. If that is what you want. Pwede ring MSCS or Master of Science and Computer Science. Meron yan sa Manila, meron sa Lasal, meron sa Ateneo, yung mga big schools. Pag sa SLSU kayo magtuturo at kayo ay naging regular at mag-aaral kayo sa malalaking universidad, pwede kayo mag-apply ng scholarship. And the university will, pag nakita nila ang pangangailangan, they will grant you the scholarship. And kahit gaano kalaki yung tuition na babayaran mo, kahit sa ibang bansa pa yan, binabayaran niya ng university. Anyway, going back. Pag nakalinya ka naman sa education, you can take Master of Technology Education or MTTE, Master of Technical Teacher Education, and PhD in Education pagdating sa dulo. So after you analyze the problem, ang requirement doon, may problema ka dapat muna. So I am hoping na sa ngayon, may nakikita na kayong problema at natututo na kayo mag-analyze. So after ma-analyze ang problem, you go with the innovation. How to make the artifact that satisfies the need. Paano ko siya gagawin? Saan ako magsisimula? Diba? Then that's the production of the artifact. Then sa dulo, pag nagawa mo siya, it's the evaluation. Ito yung panahon kung saan magkakaroon ng argumentation kung kailangan kong i-accept si technology or hindi. Kung kailangan siyang i-reject o hindi. Kita naman niya ng panel, oh, hindi possible ito. Oh, imposible ito. Oh, walang kwenta ito. Nakakainis kasi na nakakarating sa proposal defense ang papel. May 3 chapter, pinagpuyatan ng estudyante. Nag-research na mahabang panahon, gumastos ng pera, pero pagdating sa presentation, walang kwenta ang research. Wala namang problema. Bakit mo gagawa ng artifact? Bakit mo gagawa ng innovation? Bakit mo gagawa ng program? Ang isang bagay na may existing ng program. Diba? Kaya meron tayong tinatawag na prior art search. ART, art. Prior art search. Pag sinabi mong prior art search, pag nakaisip ka ng artifact or innovation in a certain problem, i-research mo, may existing ba nito? At kung may existing na at wala namang pagbabago o wala namang bago dun sa pinopropose mo, edi wag mo nang ituloy. No? Kasi pwede mo namang kopyahin. Ang ating mga program ay nada-download online. Meron tayong mga open source na mga website ng program or ng mga language na pwedeng i-download para mapagana ang mga bagay-bagay sa inyong mga gagawing programming. Hindi yan illegal kasi open source 'yon, open for everyone na kung sinong gustong kumuha. Pero make sure na ang innovation na ipopropose mo ay kakaiba. Make sure na kung siya ay may pinagbasihan ay siya ay something new. Something na may bago. Okay? Kasi pagdating niyan sa evaluation at nakarating ka sa proposal defense, tinapos mo ang semester. Tapos bagsak sa panel. Paano ka mag-enroll next sem? Next sem, chapter 4 and chapter 5 ang ituturo. Kung ano yung natapos mo sa chapters 1 to 3 ng first sem, itutuloy mo sa chapter 4 and 5. Kaya ang gagawin natin, di ba, may title halimbawa si Amores na 3, may title halimbawa si Calabano na 3, isasalang natin lahat yan sa title defense, may 6 silang title, yung 6 na title na yon, may 4 na na-approve, di good, o pili kayo, alin sa 4 ang inyong gustong i-pursue. Yung 3, pinapamigay. Kasi meron talagang grupo na pagdating sa title defense, walang base lahat ng pinopropose. Reject. Wala kayong title. O, balik kayo. O kaya bawa, sige, bukas may schedule pa ng defense. Magtanong kayo kung sino may labis na title. Tapos kuhain ninyo kung ano yung interest ninyo. Then i-propose ninyo. Pero maganda na ng ating, kasi yun parang alanganin na yun yung parang tutukan. Maganda kasi talaga yung kung anong inisip mo mula umpisa, makakadiretso hanggang dulo. No? At iwasan din po ang pag-aaway ng mga magkakapartner. No? Iwasan din po ang buntisan ng magkakapartner. Gagawa po tayo ng research, gagawa tayo ng thesis, hindi gagawa ng anak. Okay? So sa evaluation, pag kita niyo yung arrow, bumabalik. So after ng evaluation, it goes back. May problema pa ulit. Balik tayo, analyze natin. Ano pa pwedeng idagdag? I-apply sa innovation.
Tapos, evaluate ulit, paikot-ikot. Kaya hanggang makarating sa dulo. Naiintindihan? Yes po. Yes, sir. Yes po. Yes po. Malinaw ha? Yes, sir. Opo. Opo. Okay, Yes yan na po. yung siniskas ko. Opo, sir. With the next. So, pag negative or dissatisfactory ang evaluation results, it impair the hypothesis. Hindi pwede. But nevertheless, stimulate yung iterations in the research cycle. So, iikot ulit. Problem analysis, innovation, evaluation. Paulit, paikot-ikot lang. Now, this is the last part. Walang masyadong discussion, walang masyadong module, dito, maiksi lang ang module palagi natin kasi research ito hindi naman talaga ang pinupunto natin ay yung module natin. Ang pinupunto talaga natin dito ay yung output na research. So, matatapos na po tayo. So, comparing technology development and technology research. Ang research at ang development, lagi yung magkasama. They are always mentioned because they are on the same breath. So, often, tinatawag pa nga yan na abbreviated as R&D. Actually, yung old curriculum natin na BIT, Computer Technology, ang kanilang research, ang code ay R&D. Ito mismo. R&D 431, R&D 411, so on and so forth. So this is with good reason dahil research and development are always related within the domain of technology. No, when you do research in the field of technology, we're aiming for development. Diba? Topic naman yun. On the one hand, a research project will typically include some development. So kaya ka nga nagre-research project kasi may development doon sa loob. And on the other hand, ang isang development project naman ay pwede rin ma-involve the research part. No? Minsan, tatawag natin siyang formally as research kapag siya ay well-documented. Minsan kasi may development project pero walang documentation. So we cannot consider that as research. Kasi ang aim ni research is to communicate the results para magamit ng ibang mga bayan, magamit ng ibang mga bansa. Halimbawa, nakagawa ka ng program na pwedeng gamitin sa US at wala pang nakaisip sa US. Diba? Pwede kang yumaman sa paggawa ng mga bagay-bagay na katulad. Diba? It's just like, magpo-program ka ng social media like Facebook. Diba? Kailan lang nag-start ng Facebook? And look where Facebook is right now. So, due to its similar nature, technology development can preferably be carried out according to the same method as technology research. So, ang pinagkaiba lang ni technology research kay technology development is the representation ng bagong knowledge na nalikha mo in some general interest. We will understand it later. Kailangan nating sagutin ang tatlong tanong. Naririnig ka ba? Kulang sa ulan. Kinig naman po, sir. Okay. Kinig po, sir. Kinig po. So these are the three questions na kailangan sagutin natin pag nag-create tayo ng technology research. Una, does the artifact or the invention represent new knowledge? May bago ba? May bago bang knowledge na nire-represent ang iyong artifact? Pangalawa, yung bagong knowledge ba na yan ay makakakot ng interest ng ibang mga tao? O baka naman sa'yo lang? Baka pag dinala mo sa ibang lugar, hindi na applicable. Baka hindi siya transferable. And number 3, are the results and the new knowledge documented in a way that enables your examination? Yan, we're talking about documentation. Properly documented pa siya. Hindi sapat na nagawa mo siya at gumagana siya. Dapat properly documented siya. Pagdating mo sa chapter 3, you will detail on step 1, paano ko sinimulan? Step 2, little by little, detailed, comprehensive, hanggang makarating sa dulo. Yung tipong pag binasa ng ibang IT professionals, kaya nilang gawin sa pamamagitan ng pagbabasa ng manuscript. That's the third question. Let's consider an example. Halimbawa, may isang malaking kumpanya na kahit na kailangang mag-rebuild ng kanilang computerized system sa pag-procure ng material. Pag sinabing material procurement, yung pag-acquire, pagkuha, pagbili, kailangan nilang gumawa ng computerized system kasi mano-mano ang ginagamit nila sa kasalukuyan. It turns out, nag-check sila ng mga standardized system, yung mga established system sa market, pero hindi nito nasasatisfy ang need nila sa company. So, neither do other companies of similar type. Yung mga katulad nila na kumpanya, ay wala ring similar system
So, ibig sabihin, kailangan mo gumawa ng panibagong sistema o ng panibagong system na contextualize sa pangangailangan ng kumpanya na ito kasi walang available on the market, walang available on similar companies. Therefore, it is necessary to build important parts of the procurement system from scratch. It's from nothing. It's from zero. So yung mga IT professionals ng kumpanya, they cooperate with colleagues in order to specify the system to be made. So nag-usap-usap, nag-collaborate. After several cycles of programming, nag-testing, and new requirements, nagawa ang system. So the system is now ready for use. It turns out, majority ng user doon sa loob ng kumpanya satisfied with the result. Okay, they have got simpler work routines. Mas madali na ngayon kasi computerized. Better overview. Ito yung walang pinagkaiba kung gagawing computerized at online-based ang enrollment. Diba? Yung ibang mga university, dumating ang pandemya, naapektuhan ba ang enrollment system nila? Hindi. Kasi during the old times, pinapractice na nila mag-enroll online. Like UP, mamimili ka ng subject. May nakalagay na prof. Magbabayad ka online. Tapos na. Tayo, di ba? Look at us. Mag-fill up ka nung Google Forms. Kumusta ka naman sa Google Forms? Hindi mo alam kung anong subject na in-enroll mo. Kaya nagugulat ako, hindi nyo alam kung anong subject. Kasi wala pang na-receive na tawag dito. Walang na-receive na registration form. Napakalaki ng problem natin sa ganyang larangan. So I hope may nakakakita sa inyo ng ganyang problema at magpo-propose ng ganyang klaseng sistema. Let's say for example ay e-enrollment system for SLSU Lucena Campus or for the whole SLSU system. It's good. Make sure lang na ipopropose mong system ay may kaibahan sa nag-e-exist na mga system sa iba't ibang mga university. Kasi ano na yan, ang iba't ibang mga university meron na yan. When I first entered Philippine Normal University last year, we are talking mga kaklase ko ay from different schools. Merong nagtuturo sa Lasal, may nagtuturo sa FEU, may nagtuturo sa New Era, may nagtuturo sa NU. So different. And we are diverse inside the classroom. Tapos, sila, pag nag-usap kami ng LMS or Learning Management System, they are actually utilizing LMS dating-dati pa, years back. Eh, samantalang sa SLSU, hindi mo pa narinig yan salitang LMS. Ano yung LMS? It's somehow like parang Google Classroom. Yan. Kung saan pwedeng makipag-interact ang estudyante at ang teacher, pwedeng mag-conduct ng klase, so on and so forth. Bakit wala tayo nito? Pwede nyo rin tingnan ito as a problem. Diba? Kaya lang, syempre, unahan natin. Oh, it's a good thing. Napakaraming pwedeng i-ayos. Yung MIS natin, yung Management Information System natin, yung sa enrollment. Pagkakatapos ng term, anong ginagawa ng faculty? Dapat we are electronically encoding grades. Pero ang nangyayari, may problema si system, mano-mano, tinatype sa Excel, piniprint. What's the use of the MIS? Diba? There are so much problem to be improved in the system within the university na sana ay matugunan ng inyong mga ipopropose na artifact. And I'm looking forward for those things. Yung tipong pag naipatupad, nakakapangiti. Sabi, okay na yun Ang bilis na. Maayos na mag-enroll, madali na mag-enroll, madali na magbayad. Nalulocate ang mga papel, hindi basta nawawala. May tracking ng estudyante. Katulad din ng contact tracing. Yung halimbawa may application ka for contact tracing na kapag nakakonect ka sa GPS, kapag naka-on ang GPS ko at dala-dala ko ang cellphone ko, kahit saan ako pumunta, pag yung mga taong nakasalamuha ko ay merong same application na naka-install ka sa kanilang mga mobile phone, pag chinek mo sa log, makikita mo lahat ng mga pinuntahan mo at ng mga taong nakadikit mo. Diba? Yun ay isang uri ng teknolohiya na kung mag-i-install lahat ng tao ng ganung uri ng application, it is possible, madaling mag-contact trace. So those were also problem. Napakaraming problem na makikita sa paligid. Don't settle on just paggawa ng ng application para sa loob ng klase, na maglalaro ang mga bata, and so on and so forth. Okay? Address immediate problem, especially in time of pandemic. Nagigets?
Yes, sir. Okay. Yes Yes po, po. sir. Okay. Balik tayo sa procurement system. So, nagawa na. Naging maayos ang buhay ng mga nasa loob ng kumpanya kasi nagkaroon sila ng procurement system na swift, maayos. So, better overview of the procurement and more time to spend on tasks which were formerly put aside. Nabibigyan mo ng panahon ngayon yung ibang mga bagay na hindi mo nabibigyan dati ng panahon kasi nga nagkaroon kayo ng computerized procurement system. Sa example na yon, the result was a success in that the artifact, yung bagong procurement system, they satisfied the need which was disclosed in the company. Let us now try to answer. So may bago kang artifact, okay, functional, gumagana. Try nating sagutin yung tatlong tanong kanina. First, yung artifact na yan ba ay nagre-represent ng new knowledge? So the answer, as far as we know, the new procurement system may be unique in the meaning one of a kind. So yes, it represents new knowledge. However, that is not important. Yung part na yun. Kasi ang essential question, the design, the architecture, or the technicalities, yan yung titingnan ng mga experts in the field. Whether any of the properties of this system represents new insight. Yung bang paraan ng pagkakagawa mo, yung algorithm ba na ginamit mo, they represent new insight. And if this insight may become important for others who are to make similar systems, kung yung bang algorithm na ginawa mo na makabago, pag ginamit ko sa amin, makaka-adapt ba siya? Then there goes the next question. Is that of relevance? Meron kasi mga research title na flowering. Wow, ganda. Pero pag tinignan mo yung technicalities, may mga glitch. Okay. So ito ang problema. So it goes with the next. So una dapat na-satisfy ang first question. Does it represent new knowledge? Not as a whole, but by piece. Fragmented. Yung component by component, may pagbabago ba? No. Hindi mo maluloko ang mga technical people. Unang tingin pa lang, alam na niya na kung okay to at hindi. Kung may problema o wala. Let's go with the next question. Is this new knowledge of interest to others? Yes. Para ilog. Okay, let's proceed. So, is this new knowledge of interest to others? Yan. Yung new procurement system as such may have no interest beyond the company that owns it. Tama. Pwedeng meron kang new procurement system pero effective lang sa inyo kasi naka-contextualize sa inyo. Paano kami? Diba? When we talk about research, it should be transferable. It should be of interest of others. Nagagamit din ng iba. Hindi pang sarili lamang. All the same, the system or some of its components may build on principles that are new and yet it should be transferable to other setting. Na pag kinuha ng ibang kumpanya, magagamit nila. Hindi uso ang damutan. Diba? Kaya nga siya nire-register sa IP or sa intellectual property. Kaya nga siya pinapapatent. Kapag ang invention ay sarili mo, walang pinagkuhaan, ang tawag doon ay patent. Pero kapag siya ay galing sa existing, tas in-improve mo, ang tawag doon ay utility model or UM. Ngayon, kaya siya pinapapatent para pag ginamit ng ibang kumpanya, you'll have the rights na idea ko po yan, isip ko po yan, and therefore that company will pay for it. No? And it should be transferable. Ahin mo ang research na hindi naman nagagamit ng iba. So in that case, one can argue that the new knowledge should be relevant. That's the second answer to the question. It should be of interest to others. We never know. Ang isang grupo sa inyo ay mag-create ng program na gagamitin ng buong mundo in the next coming years, di ba? Hindi natin alam. Third, are the results and the new knowledge documented in a way that enables re-examination? Ito na yung sinasabi kong documentation. Success stories need documentation in order to be trustworthy. So research requires documentation. You need to write everything. Ngayon pa lang kung nag-research na kayo, nag-search na kayo sa internet, dapat hindi nyo kinakalimutan si references. Bawat salita, bawat phrases, bawat paragraph na kinakopy at pinipaste sa isang document at gagawin yung knowledge pool para sa gagawin yung problem, dapat may referencing yan. Actually, tuturuan ko naman kayong gumamit ng Mendeley application. Isa siyang organizing tool for research
sa pag-gather ng literature. Pero for the meantime, dahil hindi pa naman siya tinuturo, bawat kinukuha yung information sa internet or sa books or sa magazine or sa news, dapat yan ay may proper reference. Ang kailangan nyo lang naman makuha, sino ang nagsulat, anong taon sinulat, anong pangalan ng libro, article, or news, tapos saan inilimbag, at sino ang naglimbag. Kung wala noon, at galing sa internet, dapat merong retrieve from, then copy the URL, then paste it. Any issue in the position of spreading doubt about the knowledge and the results must be accounted for and discussed. Yan. Nawawala yung doubt sa resulta ng iyong research kung siya yung well-documented. Kasi pwede ko namang i-check. Pwede kong balikan na, okay, maayos naman pala. Pag inulit mo yung proseso, kaya naman palang i-perform yung sinasabi. So results satisfying the 3 criteria above represent research and should as such be published. So the purpose of publication is to make the results known among other researchers and among the general public. In this way, the results can be debated and criticized. Kaya pag umaattend kami ng conference, once I've attended the conference in Thailand, wherein I presented my research nung ako ay 4th year college. And during the conference, merong pinagdidebatihan, depende sa result ng iyong research. Siyempre, tatanungin ka, bakit ganito at bakit ganyan? At bakit ganito ang naging resulta? And it is good na yung avenue na yon ay hindi para i-down ka as a researcher, but to improve your research, to look into the other parts of research, and probably contribute to further research and or development. So research dissemination is therefore of great importance to the research community and to the society at large. Buti nga sa kasalukuyan, hindi nire-require ang bachelor's degree na mag-present ng research. Kasi sa master's level at sa PhD level, we are required to at least present in the national level or international level ang aming mga research engagements. Gaya ng nakikwento ko dati sa klase, kayo, ang research nyo ay nakafocus dito sa dulo or sa research subject. In our case, pag ni-revolutionize mo ang curriculum, or talking about curriculum development, at ginawa mong research-based ang curriculum, ang mangyayari dyan, bawat subject, you need to conduct research. So kung meron kang 10 subject, you'll need to conduct 10 researches. Bakit? Kasi kulang ng researchers ang Pilipinas. Isa tayo sa pinakamahinang gumawa ng research sa buong mundo, especially sa Southeast Asia. Alam nyo ba yung consolidation ng 10 taon ng researches sa Pilipinas, sa ibang bansa, kaya nilang i-produce ng 1 taon lang. Sa atin, 10 years, inabot ng 10 taon bago makakonsolidate ng ganun kadaming research. Sa ibang bansa, 1 taon lang. Diba? It's a reflection of our research culture. Bakit takot ang estudyante sa research? Because we have no research culture. Okay? So research dissemination is therefore of great importance to the research community and to the society. When we sum it all up, when it comes to technology research, we have the problem, may pangangailangan for new invention, artifact, or innovation. Ang solution, your new artifact. It could be a new one or a modified one or an improved one. Solution should be compared to the relevant needs. And your overall hypothesis, of course, dapat nasa-satisfy yung na-identify mong need sa problem ng iyong bagong artifacts. That's the end of the lesson. It's 404. I will be asking random names to explain to me kung ano ang nakikita sa screen. Important lang po, please. Reflection. What have you learned? Ano lang natutunan in general? Sagot. Sagot. Sir, ano po tanong? Reflection, anong natutunan sa buong discussion? Natutunan sa buong discussion?
Maganda sa face-to-face eh. Pag face-to-face, pwede mong isa-isahin ang estudyante. Anong natutunan? Ulitin ko? Wala na naman ako kausap. Sir, try ko nga How po. are you? Sir, Plomera. babasa. Okay, sige. Sir, Plumera. Mm. Sir, ano po, yung about po sa pagkakandak ng research, kailangan po talaga, sunod-sunod. Kumbaga parang kailangan yung, katulad yung kanina, yung nasa screen, yung problem analysis, kailangan yung innovation, at saka evaluation. So, kailangan yung, as you said kanina, sir, sabi mo na, kailangan talaga laging may problem. Mm. So, yun po yung hahanapan ng ng potential need. Okay, thank you so much. Okay, sir. Another one, please. Panlas. Sir, babasa. Panlas. Babasa po, sir. Panlas muna. Sir, sa research po, syempre, pag po hahanap na research, kumbaga siya, kailangan ba, may halaga ba siya or may kwenta ba? Kasi pag mag-research ka, kasi it's either, pag research, kailangan may bago. May bago laging hahanapin, hindi yung basta, pwede naman sir na yung gamit na, so i-improve lang. So, yun lang po sir. Okay, thank you. Next. Sir, try ka na ba? Ano Sir, babasa. Babasa. Hala, hindi. Apo, sir. Mm. Ang research daw po ay isang systematic na pagkakalap ng information para po mag-create ng mga bagong discoveries or kaya po mag-improve. Tapos po, hindi rin po siya basta-basta nakakanda. Kasi po, kailangan po ng mga literature para sa mga supporting po dun sa mga research mo. At saka, wala po, sir. Okay, thank you. Who's next? Kalabano po, sir. Kalabano. Yung pong sa may process po ng pagre-research, yung pong kailangan po ng problem sa una para yung makapag-ano ko po. Tapos kasunod po ay yung innovation. Okay. Mag-create ka po. Tapos yung pagkatapos pong makapaggawa ng makapag-develop, yung evaluation na po. Titingnan nyo po, may pag-aawain, may yung tawag dun. Basta mag-evaluate po kung maganda pa. Tapos iikot po ulit yung hahanap ka po ulit ng problem hanggang cycle lang po. Ganun po. Okay, thank you. Next one, please. Mendoza po. Sir Amores po. Mendoza. Sir, ang natutunan ko po ay dapat po ang research po ay relevant para po magamit din po ng iba pong mga magre-research po, gagawin pong reference. Okay. Thank you. Amores. Sir, yung po ay, ayan po. Sir, yung paggagawa ka po ng research, dapat ay alam mo na kaya mo yung possible na magagawa mo sa and matatapos mo. Tapos po, sir, kapag kukuha ka ng reference mo, make sure na legit po yung kinuhanan mo and also yung data ay naka-list para ma-credits mo siya after na research. Yun po, sir. Okay. Ilagan. Sir, natutunan ko po dito sa research ay, kumbaga po, pag mag-research po tayo, dapat po lahat ng materials na gagamitin natin ay affordable po sa atin. Kumbaga, nandiyan din sa tabi natin. Yun lang po sa atin. Okay, thank you. May limit tayo sa costing ha. Hanggang 15,000 lang. Dapat yun lang yung magagastos nyo sa research. Sa materials. Pag lumampas doon ay hindi na yun ino-honor ng panel. Hindi na siya cost effective. Alpuerto. Saying something, Alpuerto? Wala siya, hindi ko siya marinig. Aliyah Ibarra.
Ibarra. Banjo. Sir, good afternoon po. Good afternoon. So, kailangan mo po, syempre, yung patent, ipapapatent mo po siya after mong makuha yung study or para makredit mo po siya pagkatapos. And then, kailangan wag kang gagawa ng research na existing na or hindi na ganun kahalaga para dun sa susunod na generation. Ganun po. Okay, thank you. Bradley. Sir, Ibarra po. Ibarra, sige, Marka Ibarra po. muna. Ibarra. Sir, kailangan po kapag magagawa po ng research, kailangan po yung mga information po na ilalagay doon is totoo po. Saka po yung mga kailangan po yung mga pinagkuhaan or mga ibang reference po na kinunan ay kailangan dun sa research na ginawa. Okay, salamat. Marco? Sir, yung kapag gagawa po naman nung sa may katulad na po ng halimbawa po ay existing na, dapat po ay mayroong naiiba pa rin dun sa gagawin na na research. Tapos ay naman po sa may yung kapag naman po sa mga related lit po, yung mga ganun po. Dapat po ay yung medyo malapit-lapit sa taon ngayon. Oh, yes. 2016 na. Oralesa. Salamat. Good afternoon po. Afternoon. Research is a intricate process that or systematic process na meron kang kailangan dapat sundin na proseso para magawa ito. And research is pwede kang kagaya sinabi ni Ken na relevant or naayon sa current situation or pwede naman sa past research na kailangan mo siyang i-valid or tama ba yung result or i-improve mo lang yung kanyang ginawang program or device. Yun po. Okay, thank you. Eskolano. Kalusin. Dan. Yes po. Doon naman po sa pagka-compare po ng research development po sa research technology. Yung sa research development po, siya po yung nagre-represent po siya ng new interest at dapat po sa pag-represent ng bagong artifact, dapat po nasasagot ko kung may new knowledge po ba yung artifact na bago at tas kung may interest po bang kung makakuha po ba na interest sa mga tao. Okay, thank you. Yung mga kasunod ay nag-relieve yung hindi magsasalita ay absenan ko. Paglinawan. Isa Marie George. Okay. Hello po. Ang matutunan po dun sa research po, kailangan po ang timely relevant po kasi hindi po kasi magagamit ang research kapag ang pinagdadasihan mo yung nangyari na or yung dati pa. So kailangan kasi sa research is yung masusiling paghahanap po ng mga bagong makakapag-discover ka po sa mga sa existing na bagay, makakapag-discover ka pa po. Okay, thank you. Sabi ni Alberto, kung hindi makakonect kayo, mag-chat na lang para basahin ko na lang. Alberto, literature, yung sa chapter 2, na dapat po may matibay na pundasyon dahil ito po yung nakakonect sa research na gagawin or nakasupport. Then pwede po kumuha sa mga magazine books, basta wag lang po sa wiki, that's good. Dahil editable po siya, dahil dapat ay more on facts ang information sa research. Dapat lagi naka-specific po at dapat po ang nasa questionnaire should specific po ang tanong. And it should be one of a kind and research natin or walang katulad. Dapat po pag mag-research, it should be patent yung pay for it po na magagamit yung iba, yung transferable po kasi why do we do a research po kung di naman magagamit ng iba. Then pag i-innovate lang po, ang tawag po ay utility model. That's good. Sa kwarto. Babasa, nakasagot na. Beril, yes. Sir, Escolano po.
Escolano. Sige, Escolano. Sir, doon po sa research po sa technology, kailangan po na 3 questions. The first is that the artifact itself, tapos is this new knowledge of interest to others na iba po. Tapos are the results of the new knowledge. Salamat, Escolano. Kung naiintindihan, okay lang yan. At least you're trying. Kahit walang signal. Meryl, yes. Sir, doon po sa base ho doon sa natutunan po, kung gagawa po ng bagong research, ano po ang natutunan ko po, ano po muna yung problema about dun sa research, ano po yung hahanapin po mismo doon na problema po. Pero kung dun sa isa naman po ay kung gagamit naman po nung recent research po, sabi nyo nga po nun about po sa mga universities, sa mga registration form po, ano po dapat yung idadagdag nyo yung pagkakaiba po sa iba niya, sa sa gagamitin niya pong process po about po para makagawa ng reg form po. Yun lang po. Okay, salamat. Lucanyas. Wala po, sir. Okay. Sir, about po dun sa research po, dapat po, sa ano po yung tawag na kung yung artifact po, yung bagong research, dapat po, pagkatapag na po siya na pag-umitan, mag-gusto na lang po ng atin para po kapag i-schedule or company, sa'yo po yung sa'yo or isang group po mag-get ng condition. Okay, thank you. Delgado? Sir, natutunan ko lang po, sir, yung kapag po may existing na thesis na, sir, ay kailangan po itong i-improve. Hindi lang yung parang uulitin ulit. At saka, sir, dapat, sir, may nakasulat din yung nung advisor kapag i-presentin. Pero kung ngayon naman, sir, ay kasama yung advisor, ay pwede man, sir, wala lang sa advisor. Gaya nga po sabi mo kanina. Hindi pwede mo lang advisor. Salamat. Juan. Hello po, sir. Sir, ang natutunan ko po ay kapag gagawa po tayo ng research, ang advisor po ay automatically na-titled na po siya as co-author. Tapos po, may ilalagay pong information references. Okay, thank you. Canlas Amores, okay na. Montas. Sir, ang natutunan ko po sa research ay, ang research po ay hindi po basta-basta kasi ito po ay systematic gathering of data na nag-i-establish ng facts para makakit ng bagong conclusion. Yan, sir. Okay, thank you. Michael. Michael. Sir, magaling. Mamaya ka, sunod ang binabasa. Michael. Rinig po ako. Rinig kita. Ayun. Sa akin po, sir, yung sa iterative process po, yung 3 main steps, yung problem analysis, doon po papasok na kami po as a researcher, kami isip kung ano yung need ng society. Especially po ngayon sa major namin na maaaring makatulong kami pagdating sa pagde-deliver ng education sa ng learning sa mga estudyante or through the technology po. Tapos po yung innovation, po yung tingnan namin kung itaas natin po ba yung need
ng research namin. Tapos ay yung evaluation, doon po papasok yung argumentation na bago ka po bago po kayo maano, mayroon pa po dapat sure na sure kayo sa research nyo kung paano nyo ginawa or something na kaya nyo i-defend. Yun po. Okay, thank you so much. Marali. Sir. Ako po ay kapag po gagawa ng research, kailangan po i-analyze yung information na nakuha mo to support your study. And also, kailangan naka-indicate din po dun yung references and resources kung saan mo kinuha yung information para support your study sa research. Yun po. Okay, thank you. Maisingit ko lang, may mga researcher na nagpapagawa sa Recto kung naririnig nyo ang Recto sa Manila. Meron talagang mga expert na nag-o-offer na, sige, dayain natin, kami ang gagawa, bayaran mo lang kami, let's say, 20,000, 30, 40, 50, or name the price, gagawin natin. Pero, make sure lang na hindi kayo mabubuking at saka pandadaya yan sa field ninyo. Pwede kayong ma-discredit, ibig sabihin, lahat ng inyong mga nakuhang subject mawawala ng saysay. Okay? Next, Oreo. Oreo? Natutunan ko po doon na ipagagawa. Napakisip po ng pinaka-pressure sa mga bawat estudyante. At dapat hindi natin yung bawat mga research. Number one step po yung Napakaganda ng sinabi mo, hindi ko narinig. Salamat po rin. Thank you. It's okay, I understand. Castillo. Sir. Po sa pagkuha ng data, kailangan po ay related po siya dun sa research topic po para po yung ay hindi po malito yung mga magbabasa. Okay, good. Si Marco ay nasasagot na. Magalyon, it's your turn, Magalyon. Sir. Para sa akin po, ang research po ay dapat po kailangan po yung research mo is Sir, naiintindihan mo po ba? Narinig ko yung tricycle. Sige, diretso lang. Kailangan po yung research mo is makakatulong po or makakapag-improve dun sa, especially po sa field ng study mo, halimbawa po sa programming. Dapat po matibay yung mga evidence mo na makukuha katulad po ng mga related literature, mga ganyan. Okay, thank you. Kabangon. Sir, pag magkakandak po ng research, dapat po i-analyze po yung data, tapos titingnan po kung hahanapan po ng problem, tapos look for the improvement. Tapos dapat po sa research, kung ano po yung topic mo, dapat yun na po. Hanggang sa huli. Thank you. Student. Hello po, sir. Para sa akin, in terms of technology research, we have to make sure that the artifact or research satisfies or it helps the needs of its consumer in its own unique way. Okay. That's it? Opo. Okay, thank you. May hahabol pa ba? Kung hindi nagsalita, hindi present ha. Kaya lang sabi ko, kung kayo ay present dito at nagre-recite, huwag kayong mag-alala, you'll receive additional points on your grades. So kung ikaw naman ay nagpo-pure modular at hindi ka nakaka-attend ng online class, hindi ko naman napapakalaman yung grade mo.
Kaya lang, yung pumapasok, syempre, they will receive incentive. Okay. We will proceed with the module. So, dahil tapos na ang discussion, so next week, after 7 days, is the submission of module number 2. I will discuss to you the module. Birthday ko na sa Christmas. Hindi ba si Jesus ang may birthday? Wait lang, alam niyo naman itong laptop na ito. Madali lang naman ang gagawin sa module. Mag-iisip na kayo ng sarili niyong title. Tigigisa lang muna kasi hindi pa naman tayo magta-title defense. Sa title defense kasi tigagatlo. Makikita niyo screen ko? Yes po. Oo, na hindi nalipat. Yan. Opo. Ayun, okay na po. Lipat na. Naka-upload na to sa Google Classroom kanina. Nakausap ko na kasi ang FSM. Lahat ng pinag-usapan natin nasa module naman yan. Pwede ko ha, pag pure modular, walang ka-partner. Solo. Okay. So, ganito ang gagawin po natin o gagawin po pala ninyo. Una, for the apply, you need to scan at least 5 technology researches on your field of specialization that were conducted in the past and complete the table below. Kuha lang kayo ng title. Pwede yung internet. We are on record. Pero, pwede nyo gamitin yung Sci-Hub. CSI-HUB. Sci-Hub. Hanapin nyo yung Sci-Hub sa Google. Pag meron kayong article, research, na hindi mabuksan, i-paste nyo yung URL sa Sci-Hub. Mabubuksan nyo siya. At pwede nyo siyang ma-download. No. Sci-Hub. Sir, ano pong spelling? CSI-HUB. Sci-Hub. Thank you po, sir. Oo. Ang makikita nyo dyan ay may, ang tawag doon, parang may ibon. Walang po yun ay, uwak, parang ganun. Tapos, mag-search kayo ng mga journal, article ng research na related sa topic ninyo. Then, pag hindi nyo ma-open, kasi kailangan nyo magbayad for permission at wala kayong access, o kaya kailangan kayong mag-login or mag-sign up, i-copy nyo yung URL, tapos i-paste nyo dun sa Sci-Hub. May paste bar doon. Tapos, ma-open nyo na siya. Unless sobrang higpit talaga ng journal. At ito'y controlled talaga ng mga malalaking korporasyon, hindi yan mapapasok. Pero generally, nakukuha naman. Sci-Hub. Okay? So, isulat ang research title, isulat kung sinong author, ano ang problema nila, at ano ang naging solusyon. 5 ang kailangan natin. Tapos sa ilalim, gawa kayo ng research title on your interests. You create a mental picture of your problem. Halimbawa, enrollment, MIS, grading. So, di ba, mapakaganda kung ang grades nyo ay tinanggal ang class card, pero hindi mo ma-monitor ang grades mo, di kaganda kung makikita mo siya online, tapos ida-download mo, then print. Hindi mo na kailangang maghintay ng napakatagal. Or the registration form. Baka pwedeng after mo mag-enroll, you can download the registration form directly, print it out, that's it. No? O kaya ay kung ano pa man. Ang una nating gawing point of view ay yung problema na meron sa loob ng school na makakatulong para madaling ma-approve sa panel. Ngayon, kung naubusan ka na, you go outside. No? You go to System for Online Selling ng Lucena City Online Market, something like that. Kayo ang bahalang mag-isip. Let your title be limited to 15 content words. Maximum yun ha. 15 content words lang. Pag sinabi natin content words, they are the important words in the title. Let's say, for example, development of development of
online enrollment system for SLSU Lucena. Ang mga content personalized development, yung of, hindi siya counted. Yung the, hindi rin. Yung a, and, basta yung mga conjunction, article, interjection, kung meron man. Ano pa ba? Preposition, they are not counted as content words. So your title should be at maximum lang ng 15. Pwedeng 3 lang, pwedeng 4, 5, pero wag lalampas sa 15. Then, after mo masulat sa title mo, ilagay mo ano ang purpose. Ano ang purpose ng title mo? O ng project mo? Ano ang problema na ina-address nito? Ano yung solution na naisip mo? At paano yung procedure ng research? Saan ka magsisimula? You go with the literature, then sa palagay mo, ano yung mga software requirements? Ano yung hardware requirements? Ano yung knowledge requirements? Kailangan mo ba mag-survey sa estudyante? Kailangan mag-survey sa teacher? O sino ang isa-survey mo? O mga business owners ang isa-survey mo? Paano mo siya evaluate? So ano yung procedure ng research? I'm just requiring you to give into the general overview of your research topic. Ganun lang. Okay? Maiksi siya, pero mahirap siyang gawin. Lalo na kung wala ka pang idea sa kasalukuyan kung saan research ka mag-venture. The deadline will be on September 22, 1 week after today. Today is September 15. Question? Ito, sir. Question? Pero talaga, we need to embrace it. Kaya kung ako sa inyo, kakausapin ko na yung teacher ko sa programming, kung ilan man sila. 3, di ba? We have Sir Nati, we have Sir Joriel, we have Sir Alan, we have Sir Calderon. 4. O kaya, kung taga-guma ka, may mga computer experts dyan, may pag-usap kayo sa kanila. Malalaman nyo kung ano mga pwedeng kailangan gawin. Okay? Open camera, please. Ganito. Sir, wala pong webcam. Gamit po ng ate ko. Mendoza po. Naka-desktop ka? Opo. Good. Nakikita ko lang sa screen ay 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 16. Michael, may grid view ka? Grid view po ng sir, ng Google Meet. Opo. Meron ka? Meron po ako, sir. Okay, ikaw lang print screen. Recorded naman yan dito live. Gumagalaw kayo sa recording. Paano ba yun magagamit, sir? Naglagay lang ako nun eh. Kasi nakita ko tayo ay 26. Ang nakikita ko sa screen ay hindi lahat. Paano gamitin yun, sir? 16 lang. Hindi ko nga rin alam. Meron ako dito eh. Wait lang. Grid view. Google grid view. Wait lang, sir. Sige. Yan, nakita ko rin yung itsura ng mga taga-gumaka. Magaganda naman pala, oh. Ang ganda mo. Sarado yung camera mo, Jessica. Kaya, sir. Bakit? Dito sa kwarto makalat. Okay mo, mag-print screen. Michael.
Minsan nakikita ko. Ano yun? Sige, mag-print screen ako ha. Tapos, yung pas... ano na? Anyari, Mike? Ayaw ba rin? Ayaw. Nag-print screen ako. Yung kasama sa print screen ay babanggitin ko pangalan mag-left para lumabas yung iba. Okay? Si Calabano, sige left ka na. Merillies. Maiwan yung gumakat, di ko kilala ang ano. Wala kasing pangalan. Delgado. Ano? Pangalan ng batang to? Si Talusin. Yan. Sige, left na left. Okay. Print screen ulit ako. Yan, may pangalan ako. Yan. Sige, left ka na. Amores, Canlas. Castillo, Reyna. Pencil Marco, Sluder, Magallon, Escolano, Montas, Banjo, Aliyah, Ilagan, Cabangon, Locanyas, Squad. Yan. Sino ito? Clomera pa open. Ken, wala kang ano, no? Opo, sir, wala po. Wala. Ikaw, ano, Montas? Ay, hindi pala, sorry. Yan. Ayaw, ikaw pala si Clomera. Ibarra, patingin ako ng ano mo. Open cam, Ibarra. Yan. Gabi na dyan. Wait lang. Wisco. Wisco, ba't kaya naglalabas pag tinatanong? Naglalabas. Wisco, open cam. Kuryente, sir. Open cam. Nakakaunti na pala. Oo, inaano ko. Pala. Napaalis ko yung ano para lumabas yung iba. Okay na. Nandito na si Clomera, si Alberto, si Paglinawan, Marco, Babasa, si Mendoza lang wala. Ibarra, Polgerina, Swisco. Sige, left na yung mga napicture na. Salamat. Okay na rin si Ibarra. Okay na, napicture na lahat. Thank you so much. God bless you. Galingan nyo sa paggawa. Thank you po, sir.